sa bibimbap. So, ito na yung tofu soup natin. Wow, mukhang masarap. Today's video ay kakain tayo ng tofu soup. At meron din silang kasamang kanin. First time natin kumain dito sa Night Olive. Night Olive. Ayan. So, ito yung tofu nila. Kaya lang ba yung kulay niya? Parang pulang-pula eh. Alam mo naman, tayo kumakain ng manghang. Ano ba yun? So, tingnan natin ang sabaw. Mapula lang siya, pero hindi siya maanghang. Promising. Mapula yung sabaw. Ayan yung sabaw niya. Ayan o. Pula-pula. Ayan, ang sarap. Ayan, ang ganda naman. Inumin natin yan, no? Ang sarap. Ito yung kay Ryan. Ito yung kay Allen. Ito yung sa akin. Ito yung kay Russell. Ayan, hi guys! Today's video ay kakain tayo ng Korean fried chicken at bibimbap. Ano ito? Ano ito ay? Beef bulgogi. Ha? Sige nyo na lang. Ayan. Beef bulgogi. Ayan, ayun na. Ayan o. At ito yung, ano tayo eh? Corn dog. Corn dog daw yan. Ayan yung rice na extra. At kaya yung sausawan niya. Ito yun guys, ano na? Kain na tayo. Kain na. Please don't forget to subscribe to my channel. Bianca Queen makes vlog.